sasakyan uli ang i-check natin. Bari ang police report niya is yan, likod binangga ng isang pajero, number plate 17851. So yan, ang picture niya ay ganyan. Tapos bali dito yung may ibang mga plastic. Tara, samahan nyo ako mga parts. B49. So bungat lang siya dito. Ang number 1 dito sa banda rito. Ang number plate is 17851. Number 2 pala. Oh, hindi naman. Ano naman yung isa? Yun, 17851. First car of the day tayo. Rear accident damage. Eto yung so most definitely magpapalit ng rear bumper. Pero tignan na natin ang paikot, baka may mga aberya. May tama yung side mirror pero buo pa naman. Ito may konting misalignment na. Ayun, makikita nyo may crack na yung bumper. So, sobrang init, nagpe-fade na rin talaga yung ano ng misalign yung front bumper, pero hindi kasali sa gagawin. Buo rin yung dalawang side mirror. So okay, bago natin punta yung likod, ikutan na natin dito. Yan, kung sana walang aberya. So far wala naman dito. Okay, so far okay naman ang alignment. Ito, meron na siyang GR na monogram. Kompleto rin yung sticker niya. Alignment, ito wala rin naman aberya sa gas-gas or whatever. So since hindi naman apektado yung number plate niya, number plate light, tignan na lang natin yung alignment. So far so good. Pwede nating palabasin yan. Bago na rin yung mga plastic niya, mga pads. So okay, pwede nating palabasin to.